Hello mga B! Welcome back to our YouTube channel. It's been a while since our last upload and ayun na nga, kakatapos lang din ng New Year and for now, I am completely decided na i-start na natin at ituloy na natin yung ating vlogging 2022 nung last tayo nakapag-vlog. And for today's episode ay bibigyan ko kayo ng review kung ano yung ginagamit kong eyelash extension or DIY eyelash extension para naman makasave tayo ng ating money for 500 pesos. Akalain mo yun, every magpapa-eyelash extension tayo, it always cost us 500 pesos and above. So, ang ginawa ko is ever since last year, way back October, nung nag-boom yung DIY eyelash extension, I already purchased some or I already bought on my online shopping apps. And yun na nga yung ginagamit ko up until now. So, nagamit ko yung isang brand sa TikTok shop na nabili ko before. However, since sabi ko parang medyo kumunti yung laman niya, I'm not gonna like tell what's the name of the brand, pero medyo kumunti yung laman niya nung nag-release sila ng bagong packaging nila. So, I decided to search sa aking like online shopping app, and that's on where I found this Amy Oran. Ayan, so Amy Oran. As you can see there, lagas na yung ilang hilera niya kasi this is already my second pack ng ating eyelash extension. I love this so much. And ito yung gagawin natin at ito yung ididikit natin. And for this vlog, yun nga yung gagawin natin. Magdidikit tayo nitong ating eyelashes extension. This, I guess I was able to buy this one for around 90 or 80 pesos. Pero papakita ko na lang sa inyo dito kung saan natin siya binili at yung price niya currently. So, this is already my second pack. And as you can see there, ang ganda ng kanyang eyelash. Then, at the back of it, meron siyang steps on how you can put it. No worries guys when it comes to like the glue, the eyelash glue. Meron silang kasama every pack. So, ito yung aking ginagamit. I was able to use the second one and medyo may tira pa. So, yun yung gagamitin natin for us to put these eyelashes on our original eyelashes. Para medyo kumapal siya kasi sometimes, di ba, meron tayong unexpected lakad. And sabi nga nila, medyo expensive ang mas magpaganda. Then, we need to find another way para makasave naman tayo ng ating pera, di ba? Ang pagpapa-eyelash extension sa mga salons, most likely it cost us 500 pesos up to 1,000 pesos depende sa kapal ng eyelashes extension na gusto natin. So, ako, syempre, medyo marami akong lakad last year and gusto ko, my eyelashes are always on flick aside from my kilay. So, hindi nga pantay yung kilay natin today. So, aside from my kilay, I always wanted to have my eyelashes on flick para magandang tingnan sa paningin ng mga tao. Kasi parang ang sarap pakinggan ng compliment, di ba, sa ibang tao na sabihin sa'yo na ang ganda naman ng pilik mata mo, di ba? So, lahat kayo naman alam ko nakaka-get sa sinasabi ko. So, yan guys, as you can see, wala tayong eyelash extension pa. Tinanggal ko siya kasi I wanna rest my original eyelashes. Para na rin hindi tayo ma-infection. And guys, these eyelashes last for more than like 5 to 7 days, but sometimes naglalash siya sa akin ng 2 weeks. Depende na lang siya kung paano mo siya basain or on how you rub your eyes, kasi most likely minsan ang nangyayari sa atin is nirarab talaga natin yung eyes natin ng ganyan. So pagka nagsuot ka talaga ng eyelashes, it's really on your end on how you would be able to take care of it, diba? Kung paano ka magkaroon ng extra care when it comes to your eyelash extension, lalo na din sa mga nagpapalagay ng 500 pesos. So, ayan, bubuksan natin yung kanyang paglagyan. And, ganito yung itsura ng eyelashes na binibili ko every time na mag-purchase ako sa Shopee or sa TikTok or even sa Lazada. Ayan, ganito lang. I'm about to purchase another pack of this one. I'm gonna be purchasing 2 para medyo tumagal siya. Maybe it can be, you know, it can last, should I say, on the next 3 months or sa mga susunod na buwan para at least maging convenient at hindi tayo maging rush, lalo na pagka may mga lakad tayong importante. So, I already prepared my glue na gagamitin natin sa pagdidikit ng ating eyelashes and I'll show it to you guys. So, ayan, simulan na natin. Syempre guys, bago natin simulan ng paglalagay ng ating eyelashes, kailangan natin i-prepare ang ating mga gamit. So, prepare na ang ating glue na gagamitin natin sa ating pagdikit ng eyelashes, and at the same time, ang ating chani and yung eyelash extensions natin. Gagamit din tayo ng ating salamin, which is ang gagamitin ko na lang is yung salamin ng aking eyeshadow palette. And at the same time, hair bond na binigay pa ng aking amiga Jessica. Ayan. So, ito yung gagamitin natin para hindi dumikit yung hair natin sa ating eyelash extension glue. Para at least hindi sila humiwalay or hindi magkaroon ng damage yung pagkakabit natin ng ating eyelash extension. So, lalagay ko na ito guys.
So, yan guys. Naka-prepare ng ating hair band and ngayon sisimulan na natin yung paglalagay natin ng ating DIY eyelashes. So, sisimulan natin siya dito guys kasi ito yung pinakamahirap na part na lagyan ng eyelashes. So, may mga times talaga na pagka hindi ka pa totally gamay, mahirapan ka talaga tsaka maiinis ka sa pagkakabit ng eyelashes. So, ito yung ating first eyelashes. Ayan siya guys. As you can see, lalagyan ko lang siya ng ating glue and ikakabit lang natin siya. So, tignan nyo guys, kahit ako bago matagal na akong gumagawa nito medyo nahihirapan pa ako. So, ayan. Ang ating unang eyelashes. So, last na natin to guys sa ating left side, left eye. So, ayan guys, yung ating left side na lagyan na natin siya. And sa mga nagtatanong kung ilang eyelashes ba yung kailangan natin gamitin on our both eyes, sa akin is, kasi depende yan sa laki ng mata natin or depende sa kapal na gusto natin. So, ako yung gusto ko is yung normal na itsura lang ng eyelashes. So, ang nangyayari is nilalagay ko dito sa aking left side is 4 na eyelashes extensions and at the same time sa side end. So, a total of 8. Pero, dati, mas gusto ko yung volume. So, ang ginagawa ko, pinapatungan ko pa siya. So, all in all, nagkakaroon ako ng 12 na eyelashes extensions na nilalagay ko sa aking both left and right side. So, 6 sa kabila, and then 6 naman sa kabila. So, mag-start na ako ulit sa ating right side. Tingnan ninyo kung ano yung itsura ng ating mata. Hindi na siya pantay kasi nalagyan na natin ng complete eyelash extensions yung ating left side. So, para mas mukhang magmaganda, mas maganda yung ating eyelashes extension kahit na hindi pantay yung ating pila, is maglalagay na tayo sa ating right side. So, simulan ko na guys. So, dito sa kabila, hindi na ako masyadong nahihirapan kasi gamay ko na siya. Hindi katulad ng nasa left side talaga kasi mahirap siya ilagay. Kaya, mas inuuna ko talaga siya doon kasi nagko-consume siya ng oras or ng matagal na minuto unlike with the right side of my eye. Kailangan mo lang siyang ikanyan ganyan. And then, idikit mo na. So, second to the last guys ng ating eyelashes extension. Yung tip ko lang sa inyo guys is huwag niyong masyadong damihan yung like glue. Eyelash glue na ginagamit ninyo kasi minsan pag sobrang kapal at kumwari medyo mahilig ka sa eyeshadows like me, after like around 5 days makikita mo na yung eyelashes mo is lumilitaw na talaga yung glue, so nagiging visible na siya. Ano lang natin yung ating mga eyelashes extensions. Ayan guys, so as you can see, ang ganda ng tignan ng ating eyelashes ng ating mata with the eyelashes extension. So, ang gagawin lang natin is, itutok lang natin siya sa ating electric fan to ensure na matuyo ng maayos yung ating eyelashes. At saka iwasan natin kapalan yung ating glue kasi minsan, pag may excess or sumusobra siya sa magkabilang side ng eyelashes extensions natin, dumidikit din siya sa lower lashes ng ating mata, which is yung nagkakos ng damage. So, yung pinaka part na nadidikitan talaga ng glue is yung pinaka-dulo ng ating mga mata. So, kailangan, pagka, let's say na yung lower lashes natin is dumikit sa eyelash na extensions na dinikit natin, huwag niyong gagamitan ng kamay. Kasi, ang nangyayari is dumidikit din siya sa kuko natin. So, what you always need to do is to wait it na mag-dry. And at the same time, gamitin niyo yung shining ginamit ninyo for your eyelashes to remove the eyelashes na dumikit sa mga mata nito. Like, ang nangyari dito sa aking right side. So, medyo dumikit siya sa ating lower lashes, which is manageable naman. So, yan. Antayin lang natin siyang matuyo bago natin tanggalin yung bun natin. Kasi possible na dumikit pa yung eyelashes extensions natin dun sa ating scalp hair. Ayan. So, pinapatuyo ko lang siya. So, pagka hindi pa siya tuyo guys, makikita niyo pa yung mga kanyang glue. Itsura ng glue. To give you like a heads up, normal lang na makita natin pagka naliligo tayo na merong glue na lumilitaw dyan sa ating mga mata kasi nga nababasa yung glue na ginamit natin to put our eyelashes. Pero pagka natuyo na yung ating eyelashes,
from taking a bath, then nawawala din siya, hindi na siya nagiging visible. It only became visible pagka naliligo talaga tayo, pagka nababasa siya. Pero all in all, malikit pa rin siya, huwag nyo nang i-rub talaga. So ayan mga guys, tapos na tayong maglagay ng ating eyelash extensions na DIY. So o diba, in just last 500 pesos, pwede ka nang rumampa dyan the whole day. Pwede ka nang maghilamos kahit na anong gawin mo dyan, pwede ka nang mabasa, hindi siya matatanggal. Ang tingnan ng aking mata, diba? Parang natural eyelash extensions lang siya. Or natural eyelash, should I say. Ayan, kung pipikit ako, makikita ninyo, meron pa tayong wet eyelash glue. At this point, mga be, pwede na natin tanggalin ang ating hair bond. And pwede na natin suklayin ang ating hair. Ayan guys, as you can see, maganda na tingnan ang ating mata. Ayan, medyo wet pa yung ating glue. Pero dito medyo dry na siya. So, kung makikita ninyo yung difference ng ating eyelashes, kanina, wala, as in wala talaga. And unlike now, sobrang ganda na. Mas madadagdagan ng points ng ating kagandahan sa ating mga jowa. Kaya ano pang hinihintay niyo mga guys, maglagay na kayo ng anyong eyelashes extensions. Kahit ano namang eyelash extensions brand yung gamitin ninyo, it depends upon on yun, how you really put it on your eyes. Para mas maging maganda, as maging kaaya-aya siyang tignan sa mga kalalakihan. Or when you're trying to attend any parties or any event. Thank you guys sa panonood ng ating vlog for today's episode. Kung hindi ka pa subscribe sa ating channel, i-click mo na ang subscribe button at ang ating notification bell for my new updated episodes na i-upload natin very, very soon. For now, enjoy your day and Happy New Year everyone!